Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. In today's video, pahinga muna tayo sa mga affordable makeup. Magpapaka-feeling rich kid and social climber muna tayo kasi today ang gagawin natin is full face using 30,000 pesos worth of products. Sobrang excited ako na gawin tong video na to kasi it's been a hot minute since the last time na gumamit ako ng mga medyo expensive na products dito sa channel ko. Kaya today, eto guys, nilabas ko lahat ng mga mamahalin kong makeup. Well, actually, hindi naman sobrang mamahalin. But for me, mamahalin to mga to. And ayun nga, today, gagamitin natin sila. Before we proceed with the video, I just want to say that I am not bragging in any way, shape, or form. This video is just for fun and channel ko naman to. So, I can do whatever I want as long as alam ko na wala akong tinatapakan tao and all that. Ayun, mag-enjoy lang tayo today. Anyway, if you guys want to know kung anong makeup look yung gagawin ko, kung anong mga products yung gagamitin ko, and how I feel about them, just keep on watching. To save time off camera ko na lang ginawa yung kilay ko, and tatlo yung products na ginamit ko. So yung first one is itong Anastasia Dipbrow Pomade in dark brown, and this one retails for 1,400 pesos. Nakakaloka guys. Second product na ginamit ko is para iset siya and powder yon. So from Anastasia din siya, and ito yung kanilang powder duo, and if I'm not mistaken, this one retails for 1,000 pesos. Third item na ginamit ko for my kilay is itong Snoe Embroidery pen, and ito naman guys, ginagamit ko siya sa front part ng kilay ko para gumawa ng hair-like strokes, and this one retails for 499 pesos. Nakakaloka guys, imagine, kilay pa lang yun ha, pero mahigit 2,000 pesos na. To prime my face, yung gagamitin ko is yung isa sa mga favorite kong primers, which is yung Becca First Light Priming Filter, and according sa website ng Sephora, this one retails for 2,234 pesos. What the f***? Nakakaloka guys. Buti na lang bigay lang to sa akin ng friend ko. So, Angela Twini, kung nanonood ka man, thank you so much kasi alam mo na, hindi ko to afford. So, ang gagawin ko guys is one pump lang yung gagamitin ko kasi alam niyo na, mahal siya and kailangan nating tipidin kasi nga kapag naubos to, wala na tayong pambili. But anyway, isa to sa mga favorite kong primers kasi maganda siya guys, as in, super nice ng formula niya. Kapag haggard yung skin nyo, parang paulit-ulit kapag ginagamit ko siya, ayun lagi sinasabi ko, pero totoo naman na kapag feeling nyo haggard yung skin nyo and kailangan nyo ng something na magbibigay ng parang alam nyo yun? Yung magbibigay ng ka-freshan and glow sa face nyo kapag feeling nyo haggard siya. Eto guys, Becca First Light Priming Filter, super ganda niya. For my foundation, dalawa yung gagamitin ko today kasi none of them match my skin tone perfectly. And yung first one is yung Makeup Forever HD Foundation in 110. And according sa website ng Sephora, this one retails for what the hell? 2,830 pesos. Nakakaloka guys. Tapos yung second foundation naman is itong NYX Total Control Drop in Honey, and this one retails for 750 pesos. Napaghalo ko na yung foundation dito sa palette ko, and ngayon naman ang gagawin ko is i-apply ko na siya sa face ko using a foundation brush. Maputi pa din siya guys, so kailangan ko pang haluan ng konting dark but maya-maya na lang siguro. Pero anyway, nakakaloka ang presyo ng makeup, no? Diyos ko. Imagine makeup lang yan pero ang mahal niya, ang bigat sa bulsa, kaya hindi mo talaga masisisi yung tao kung bakit palaging affordable videos yung hinahanap nila kasi nga, girl, nakakaloka. Just to make sure that everything looks nice and flawless, ang gagawin ko is i-blend ko pa yung foundation using a beauty blender, and this one naman guys retails for 990 pesos. For those of you who are wondering how I feel about the foundations na ginamit natin, yung Makeup Forever Ultra HD para sa akin guys, okay lang siya. It's not the best but it's not the worst as well. Para sa akin, medyo nakulangan ako sa may pigmentation niya kasi medyo light lang yung coverage niya. So ayun, hindi ako big fan ng foundation na to. Dito naman sa NYX Total Control Drop Foundation, actually guys, maganda yung formula and pigmentation niya kasi concentrated siya, kaya maganda yung coverage niya kapag nilagay sa face. Yun nga lang, hindi ko to kulay, kaya kailangan kong bilhin yung perfect shade ko dito sa foundation na to. Sa totoo lang guys, para sa akin, mas maganda pa yung performance ng Maybelline Fit Me dito sa May Makeup Forever. Unfortunately, wala akong expensive na concealer kasi guys, sobrang kuripot ko and hindi ko siya afford as of this moment. So, yung gagamitin ko na lang is yung favorite ko, which is yung Maybelline Fit Me Concealer. Etong concealer na to guys, super duper favorite ko kasi para sa akin, this is one of the best drugstore and affordable na concealer kasi it's perfect for everyday, it's lightweight, maganda yung coverage niya, and ayun nga, sobrang mura niya kaya hindi siya mabigat sa bulsa.
Para hindi mag-move and mag-crease yung areas ng face ko na may concealer, ang gagawin ko is isaset ko siya ng translucent powder, and yung gagamitin ko today is itong RCMA No Color Powder in the shade white, translucent. No color. What the fuck? I have no idea kung bakit ko sinabi yung in the shade kasi nga diba translucent powder to, so wala talaga siyang kulay. But anyway, this product retails for 850 pesos. I actually like this powder guys, kaya lang I hate the packaging kasi ayan, tingnan nyo. Ang messy niya, diba? Kaya kapag ginamit nyo to, I suggest na i-transfer nyo siya sa ibang container. That way, mas mabilis siyang makuha and hindi siya messy kasi guys, I swear. Ayun no, ang messy-messy niya. By the way, I forgot to mention na isa nga pala to sa mga powders na ginagamit ko kapag may freelance makeup work ako. So, ayun guys, tried and tested, maganda talaga siya. Para naman sa mga areas ng face ko na hindi ko nilagyan ng concealer, yung gagamitin ko is itong Colourette Cosmetics Flexi Foundation in Cosmic Latte. And this one guys, ang presyo nito is $7.99. Nakakaloka actually yung presyo niya kasi for its quality or performance, medyo mahal siya dahil for a foundation, sobrang sheer ng coverage nito guys, as in. Hindi siya masyadong nagbibigay ng coverage, kaya ginagamit ko lang ito pang set kasi kung alone nyo siya gagamitin, wala. Sobrang light lang niya. Para lang talaga siyang powder. To warm up my complexion and bronze my face, yung gagamitin ko is itong Beauty Pow Wow Powder, and this one retails for 895 pesos. Expensive siya guys, but maganda siya, especially kapag makeup artist kayo kasi marami kayong colors na pwedeng gamitin. Yung shade na gagamitin ko from this palette is itong 4th shade, and i-apply ko lang siya sa outer perimeter ng face ko. By the way, yung brush nga palang gagamitin ko is itong Real Techniques Contour Brush. I forgot to mention na may glitter nga pala yung mga bronzers dito sa palette na to. So kung ang hanap nyo is yung matte bronzer, baka hindi nyo siya magustuhan. But personally, para sa akin, okay naman siya even though may glitter kasi pinong-pino yung glitter. Kaya kapag in-apply sa face, hindi chunky and glowy lang tignan. Sobrang healthy. Mag-contour naman tayo ng face para mas magmukha siyang define. And yung gagamitin ko is yung favorite ko, which is yung Sleek Face Contour Kit in Light. And this one retails for 575 pesos. Eye makeup naman yung gawin natin this time, and yung transition color na gagamitin ko is yung J-Lo for Inglot na eyeshadow in Sienna's, and this one retails for 575 pesos. Yung brush na gagamitin ko to apply is itong Juvia 228 brush, and this one retails for 486 pesos. This is actually my first time na susubukan tong J-Lo for Inglot na eyeshadow, and sobrang excited ako kasi ang ganda ng shade niya. Para siyang warm mustard na color, super duper nice, kaya ngayon guys, subukan na natin siya. So, ang gagawin ko guys is i-apply ko lang siya sa crease color and susundan ko lang yung halo ng crease, and ayan, back and forth lang as always, and i-ano ko lang siya. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko. What the fuck? I-build up ko yung shade hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong intensity. In fairness sa eyeshadow guys, pigmented siya, pero dapat lang naman talaga kasi ang mahal niya, 575, so dapat talaga maganda yung performance and pigmentation niya. Para naman sa mga next colors na i-apply ko, ang gagamitin ko is yung mga eyeshadows dito sa Juvia's Place Masquerade palette, and eto guys, nabili ko siya for 2,500 pesos. Medyo expensive, I'm not gonna lie, but super duper worth it kasi lahat ng kulay dito guys, sobrang pigmented. For my crease color, ang gagamitin ko is itong shade na Fulani, which is a dark brown color, and para i-apply siya, ang gagamitin ko is itong Juvia 231 brush. By the way, lahat nga pala ng Juvia brushes na gagamitin ko sa video na to, pare-pareho yung price, which is 486 pesos. So, ang gagawin ko guys is, of course, kukuha ko ng product and i-apply ko na siya directly sa crease, and same sa first color, which is yung transition, i-build up ko lang siya hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong darkness ng color. Ngayon naman, using a clean brush, ang gagawin ko is i-blend ko lang yung edges para mas maging soft and diffused yung kulay. Unfortunately, walang black na eyeshadow dun sa palette na ginamit ko, so para i-darken pa ng konti yung outer corner,
para maging mas smoky, ang gagamitin ko is itong Makeup Geek eyeshadow in the shade Corrupt. And eto guys, kung di ako nagkakamali, ang bili ko dito is 300 pesos each. Dahil sobrang pigmented ng eyeshadow na to, konti lang muna yung ilalagay ko sa brush, tapos i-build up ko na lang din siya hanggang sa, ayun, ma-achieve ko yung gusto kong darkness ng eyeshadow. So etong kulay naman na to guys, ang gagawin ko is, ifo-focus ko lang siya sa outer corner para maging smoky yung effect niya and mas sexy tignan kasi feeling ko kapag 2 shades lang tapos lid color na, medyo boring and flat tignan. Hindi siya ganun ka-exciting, so ayan. Maglagay tayo ng konting black shade tapos i-blend natin siya. Kung naghahanap kayo ng black eyeshadow na talagang intense and black na black yung kulay, yung very pigmented, eto guys, Makeup Geek eyeshadow in the shade Corrupt, I highly recommend. Sobrang sulit ng pera nyo dito sa eyeshadow na to kasi napaka-intense ng pagka-black niya, as in black na black talaga siya kapag nilagay nyo. For my lid, yung gagamitin ko is yung favorite kong liquid eyeshadow, which is yung Peri Pera Pearly Nights liquid eyeshadow in number 2. And kung hindi ako nagkakamali, ang presyo nito is 450 pesos but limited edition siya. So baka hindi na siya available, I'm not entirely sure, pero if I'm not mistaken, meron talagang liquid eyeshadow ang Peri Pera, but etong shade na to, hindi ko lang sure kung available pa. Eto guys, yung swatch ng eyeshadow and oh my god, this one is amazing. As you can see, diba? Ang perfect ng kulay niya. Talagang ang bongga, guys. Parang siyang Stila Metal Magnificent something. Ayan, diba? Ang perfect niya. So with this one, guys, ang gagawin ko is i-apply ko lang siya sa lid ng parang cut crease. Eto guys, yung itsura ng lid after kong i-apply itong Peri Pera liquid eyeshadow, and as you can see, diba, ang bongga niya, instant cut crease. Kaya if you can get your hands on this, guys, bumili na kayo kasi I swear, sulit na sulit yung perang gagastusin nyo dito sa product na to. Ngayon guys, ang gagawin ko is babalik lang ako dito sa may brush na may black eyeshadow and i-blend ko yung edges para mawala yung harsh lines. To curl my lashes, yung gagamitin ko is yung favorite kong eyelash curler from Snoe. For mascara, ang gagamitin ko is yung aking Holy Grail mascara, which is yung L'Oreal Lash Paradise. And grabe to guys, I swear, super duper ganda nito talaga. Super duper bongga niya. Wala kayong masabi except ang bongga nito. Kung manipis yung lashes nyo kagaya ko, tapos naghahanap kayo ng talagang volumizing mascara and waterproof, yung talagang naglalast buong araw, eto guys, Lash Paradise, sobrang ganda. By the way, this mascara nga pala retails for 500 pesos. I don't know if you guys can see the difference kasi malayo ako sa camera, but sa personal, makikita nyo talaga na sobrang volumized and mukhang sobrang kapal ng lashes ko sa side na to. Kaya eto guys, I highly recommend this one. To save time off camera ko na lang tatapusin yung eye makeup and maglalagay ako ng liner para may kapitan mamaya yung lashes. And yung liner na gagamitin ko is itong Inglot number 77 liner, and this one retails for 900 pesos. For my waterline, ang gagamitin ko is yung favorite kong pencil, which is yung Club Clio Gel Espresso Liner in black. And by the way guys, kapag nga pala hindi ko nasasabi yung presyo, i-check nyo na lang sa description box kasi nandun naman siya. Para i-highlight yung inner corner ng mata ko and yung brow bone, ang gagamitin ko is itong Anastasia Moonchild Glow Kit na super duper bongga guys. Ang ganda nitong highlighter na to, and yung shade na gagamitin ko is yung Blue Eyes. Tapos, para i-apply siya, ang gagamitin ko is itong Juvia 237 Detail Shader Brush. Diba, ang bongga ng effect nitong Moonchild Glow Kit kapag nilagay siya sa makeup, I mean, simple pero rock, may konting pasabog siyang nilalagay, nag-a-add siya ng konting, alam niyo yun, may something siyang nilalagay sa face. Hindi sobrang intense, but ang bongga ng effect. Eto na naman po tayo sa walang kwentang explanation. For my blush, yung gagamitin ko is yung blush dito sa Becca for Creasy Tigan Palette. And eto yung kulay ng blush guys. Wait. Hindi ko kasi makikita eh. Wait, ayan. Ganyan na lang natin kasi medyo nakakasilaw yung kulay or yung ilaw ng salamin. But yan. Ayan yung kulay ng blush na gagamitin natin. And I like this palette kasi perfect siya guys. Ang gaganda ng kulay na laman itong palette na to. Ayan, pwede naman palang ganyan. But yeah. Eto guys. Etong blush na to yung gagamitin natin sa ating face today kasi maganda yung kulay niya. I love this blush so much guys kasi ang lakas maka-fresh ng effect niya, alam niyo yun? Nakaka-virgin, nakaka-sweet siya, super duper nice. To highlight the face, dalawang products yung gagamitin natin. So yung first one is itong Marc Jacobs na stick highlighter something. I forgot what this one is called, but
nakalagay naman sa description. And eto guys, stick highlighter siya na cream and ang presyo nito is $40. So that's around 2,000 pesos. And ayun, ito yung magiging base natin. And actually, isa to sa mga favorite kong highlighters. Especially kapag naka-light makeup lang ako kapag umaalis. Kasi parang nakakapagbigay siya ng very glass skin na effect. Tapos wala siyang glitter, as in, ang ganda niya guys. Very sure lang yung pigmentation niya. Hindi siya ganun ka-intense, but ang ganda ng effect niya sa skin. Sobrang ganda ng highlighter na to, especially kapag ka naka-minimal or no makeup kayo kasi parang siyang nagme-melt sa skin, parang second skin, ang perfect lang. Para gawing mas intense, pasabog, and blinding yung highlight, ang gagawin natin this time is papatungan natin siya ng powder highlighter, and yung gagamitin ko today is itong Ofra Cosmetics for Naked Tutorials na Everglow Highlighter. And oh my god guys, kung hindi nyo pa ito nasusubukan, you need to get your hands on this one as well kasi sobrang pigmented and blinding niya talaga. Yung brush na gagamitin ko to apply this highlighter is yung favorite kong highlighting brush, which is yung NYX number 17 brush. Diba? Ang ganda niya guys. Oh my god. Every time na ginagamit ko tong highlighter na to, naa-amaze pa rin talaga ako kasi nga, ang perfect niya guys. See? Diba? Pasabog kung pasabog. Ang galing ni Naked Tutorials dito, in fairness. Super nadali niya talaga yung pinakapasabog na highlighter. Ito talaga yung pinaka-intense na highlighter na meron ako and nasubukan ko. Super duper worth it guys. Ang ganda nito. I'm so sorry guys kung sobrang layo ko sa camera, but right now, eto na yung itsura ng makeup natin and eto na yung highlight. As you can see, diba? Ang blinding niya. Etong highlighter na to talaga, kapag ginagamit ko siya or kapag hawak ko, parang ayaw ko na siyang tigilan kasi nakaka-addict i-apply guys. Ang ganda niya talaga, I swear. Diba? Pak! Super duper pasabog. Naked Tutorials Glow. For my lips, yung gagamitin ko today is itong Jennifer Lopez for Inglot na lipstick. And actually, bago pa siya, hindi ko pa natatry, but yung shade na to is Dolce. So, ito yung packaging niya guys. Ang ganda. It looks very social kasi mahal siya, kaya dapat lang talaga na maganda. If I'm not mistaken, 1,200 pesos to, and ayan guys. Ito yung shade niya, as you can see, ang perfect niya, nude color. I love this lipstick guys, oh my god. Ang ganda niya. Para sigurado na mag-last yung makeup na nasa face ko, gagamit tayo ng setting spray, and yung gagamitin ko today is itong L'Oreal Infallible Pro Matte Setting Spray. This is the finished look guys. I honestly don't know what else to say except sobrang gusto ko yung makeup na nagawa ko today kasi gano'n naman diba? Kapag maganda yung quality ng makeup na ginamit mo and magaganda yung tools na ginamit mo, asahan mo ng pasabog and sobrang bongga ng kakalabasan niya. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo, and again, I'm hoping na sana walang magsabi sa comment section na nagyayabang ako or whatsoever kasi alam nyo na ang gagawin ko guys, ibabla ko kayo. Charot! If you guys enjoyed watching, make sure to give this video a thumbs up, subscribe to my channel, and ayun lang guys. Thank you so much for watching and I will see you guys on my next one. Bye guys!